Guys, magluluto tayo ng lilinisan natin to guys. Ito yan guys, mga shells. Uulamin namin guys. Linisan muna natin guys. Dinani ko anong tayo? Hindi brasan? So kailangan natin siya brush guys. Ayan guys, so gaganyanin siya guys para matanggal yung dumi. Para matanggal yung dumi guys, kailangan natin linisan. Oops! Buhay pa ata guys, tumal. Kailangan muna natin siyang linisan guys para matanggal yung dumi. Tapos ito lang guys. Ano bang tawag sa inyo nito guys? Sa Bisaya nito litong. Linisan siya guys para matanggal yung dumi. Lutuin natin ito ngayon. Yung ulamin natin. Ayan bumuka na siya guys. Sarap to guys. Sariwa. Galing sa dagat. Sariwang-sariwa to guys. Galing sa dagat. Wala natin kumain ng mga seafoods. Pag tayong puro karne. Kailangan din natin ng mga seafood guys. Kailangan din natin kumain ng mga seafoods. Pag tayong puro karne. Ayan. Listen siya guys. Sarap to guys. Manamis-namis ang sabaw. Yan. Linis. Linis din guys. I know. Kailangan natin linisan guys. Matanggal yung dumi. Yung ulam
namin ngayon guys, seafood. Kakain na ba kayo? Kakain na ba kayo ng ganito guys? Sarap to guys, promise. Kailangan linisan ng guys para matanggal yung buhangin. Para matanggal yung mga buhangin guys. Ayan guys, may lumabas na. Biak. Guys. Namis ang sabaw nito guys. Sarap daw, promise. Ayan. Ang mga buhangin kasi sa gilid guys, kailangan natin tanggalin. Kasi nga diba sasabawin natin. Sasabawan. Nalagyan natin ng sabaw. Kaya kailangan natin linisin yung gilid. May mga buhangin. Ayan. Pero promise guys, masarap to. Ayan guys, isa pa. Linisan pa natin guys. Kailangan pa natin linisan guys. Para matanggal talaga yung mga buhangin sa gilid guys. Yan guys, huwag niyong kalimutang mag-likes and mag-follow sa aking Facebook page guys. Salamat, ingat.